Okay, uh yeah um good morning so welcome to my I don't know, uh another daily video um creating let's say artworks um unboxing stuff only okay. uh my personal I don't know um works uh hobbies sports etc don't know but for this one, uh gusto ko i-explain yung ano, ano, yung process uh, when I created this this um design, especially it's a um type of character na it's a common character na, Um but more on the fantasy type of and character, it's a creature type um a man parang a man me creature no uh a salmon maybe a salmon created in alchemy uh it, it, it's called a golem no so this type of golem is that I made is uh more of a fire elemental no not a fire but it's still a stone but it's uh siguro uh, uh, created in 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 a volcano so uh magma that's why i call this uh magma golem um so kung makikita niyo um in in my layers uh kung paano ko siya ginawa no uh first is yung idea no concept so iniisip ko muna ano yung ano yung character na gagawin ko and then once i've decided to create the character So that's the time I use uh uh guides no like images na makakatulong sa akin kung paano ko ko conceptualize or ma-visualize yung design. So since alam ko naman yung, yung yung looks and some of the the details of it um ang pinili ko na lang is yung color niya no. Inuna ko muna yung color and also texture uh some of the Let's say parts of the let's say kung since magma siya uh syempre it's a stone uh made in stone no uh ang ginamit kong references for colors is yan um especially for the backdrop some of the ano para sa placement niya and then kung makita niyo dito yung color yung, yung yung sky so kinuha ko dito yung yung ano using the eyedropper uh to have ano, ano pa paano to blend with it with anono it's not too dark because kailangan ko ng lighter so that uh mas makikita ko yung yung character without it it's just a plain sky uh blue sky so still it's a lighter so kaya importante in you know how to choose anono parang colors not only colors but also um yung visibility na i, uh, paano mo ipi-play out yung color ng let's say dark tsaka yung light yung yung uh, dark to light uh, color niya no um, so when i apply first before i uh, ano uh, apply the background ito so ang ginamit ko na muna background the backdrop is this one so i can easily create the design so first is other the other ano the other images I use is this one and ito ang nagi reference kinunan ko para this for this two for uh, for this ground which is in the crack and then nagkaroon ng parang magma or lava flow so na nanggagaling dun sa sa stone golem or dun sa magma golem And then, the other image, basically, ano lang naman sila. Tatlong image lang ginamit ko. And then, eto naman, for the uh, character itself. So, yung color palette niya na ginamit ko. So, that I will have a more feel of uh, the stone uh, color or yung tone. So, ginamit ko yung image na to. So, walang, walang texture or for the part of the image, just the color. Ano. So, there are only three images And then that's I started uh, developing the design. No? So from this point, so yung ginamit ko yan. So I add um, yung glow. So it's a, uh, syempre pag may fire or something reddish or warm, di ba? Pwede nang ganyan. Okay, consider na okay na siyang ganyan. Ano? Para makita lang natin yung parang ano ng ng if uh, ng So, we start with ano no, siguro tanggalin muna natin 'yan. And then um so ang default niya basically uh 'yan. So after I initially created that the design, so I used a custom brush. It's more of a flat brush, a diamond shape brush, a type of brush. And then isang ano lang siya. So for this demo I I do I did sa uh, ano lang, one layer lang. And then um yung yung look niya, so mas ano siya ano parang talagang uh, gigantic ang look. Uh, yung formidable siya ano parang talagang fully uh, aggressive. Not, not aggressive but syempre alam mong golem ang ang look niya no. Uh, and then i i choose a more muscular yung parang uh ang upper body ay mas malaki than the lower body and then i started uh putting some uh, and then i adjust the size so nilitan ko lang and then pagka-resize ko okay gumawa nyo dyan. so i changed the color and then i, I added some Um, since it's like parang flat kasi di ba ano para ma-polish mo pa siya. Ito nga sa akin it's not entirely done but just to give the look of it okay na siya no. Then after niyan um you need to add some shading or even yung shadow ano and even the highlights para kay papaano magkaroon ng volume or weight yung yung character if it's to be going like that. So flat parang flat pero for concept okay na siya no para mas ma-identify lang yung ano clear but if you still want to polish it so add shading so i add some shading so makita mo it's a bit darker uh, pag hinide ko yung main body so yan yung look ng shading ko ano. so it's a two part two passes yan ng shading so the first one is the general pass so it, it it covers the entire area but since uh uh yung yung shading ko na general shading ko is on all, all on the ano, ano parang uh, based on saan ba yung light yung yung source of light mo so kung nasa upper so i apply shading sa lower part so overall no and then i individually shade where yung light ay na hindi maaabot, just a simple shading second pass of shading shade uh, on this area Yeah, sa mga hindi na maabot ng ilaw which is kung yung ilaw nandito so yan yeah, and that's some um, uh, siguro a little bit of secondary light here then after nyan I add the effects no so yung syempre it's a magma golem so I add in between those dark panels or lines so I add this orange color no so which represents the fire or the magma or lava flowing inside of it so but, uh, uh to give the uh, more of the um the appearance of a, of a golem no? uh, in a form of uh created in a say, volcano or, or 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 lava so and then after i add the ground okay So, yung ground, naglagay rin ako ng additional, which is yung parang, syempre, uh, magpo-flow yung magma or lava dito. So, I add that one. It's, it's on, ano na na yun, ano, parang uh, added effects. And then, yung reflection, so added color, so this in this layer, pwedeng wala, pwedeng less lang. And then, I add the glow, another glow effect. So, kung pwedeng wala, pwedeng meron din, no? Mas, mas more good kung may ganyan. Pero mas, ano lang, kumbaga light lang. So, yung hanga dito lang siguro. And then, I add the ground, uh, the backdrop. Tapos, yung flowing niya. So, itong layer 8. So, ayan siya. Okay? So, yan. Yan yung final, ano, no? So, pwedeng wala ganyan, pwedeng ganyan. The the good thing about it is pwede mo siyang i-change no. So anytime uh okay lang yung one layer yung character, itong base body, but the others dapat naka-separate. Okay? Kasi halimbawa, ah, gusto kong gawing ano siya naman. Instead na uh fire, I can use a more parang uh different elements no. Like uh water or ice. Di ba? tatapos yung sa ano niya dito so babaguhin nyo um, yan so pwede siyang ice naman or water depende no so parang ganyan di ba so iba naman ng ano niya tapos lalagyan niyo na lang additional na mga parang effects or parts props that would make him make the creature uh, an ice golem no So, yan. So, that's how you, ano, no, um, create a design na uh, you can ch still change. Okay? Na you need to really, ano, no, use the layers para ma-manage siya. Um, na hindi lang isa. Okay? Ito, pwede ko pa layer, pero for just the demo, just to show the yung ibang layers dapat nandyan. And using the different references. So, ito, importante ito, ano, So, pag nagdi-design kayo palagi, yung tatandaan nyo na. Um, always, always use your uh, layers. Create layers. Tapos, use references. Kasi malaking bagay siya, no? Para kahit pa paano, mas ma-refine yung gawa nyo, ng design, ma-improve. -ma uh, alam nyo yung color, pag nahihirapan kayo sa color you can easily ano no um uh, have the right color to your design hindi para nag-iisip pa kayo kung anong kailangan That's, and then pag kinumbay niyo parang mali yung ano no yung coloring yung yung color combinations ano uh, tapos huwag kayong magdepend lang di sa mga preset ng colors it's better to look for uh, an image ano then use that image as your ano color references kasi mas na nakaka-copy niya yung parang color in the ano kung parang yung real colors niya no when you use uh, uh, an image ano as your as your uh, guide no to to do this kind of design and other design no so malaking bagay siya no Tapos, yan. Um, and then another layer, if you want to adjust, Alimbawa, uh, I can uh, change the overall look, yung tone or color, in lights. So I can use a different image adjustment. So, I ko pa siyang pal you know? So, padi paumag adjust. And. And, uh, so I can still change. Pero if it's a default lang naman, so kung kailangan makuha yung yung yung, yung real colors niya, do not use some image adjustment that cover kung parang changes the look, really look. Yung parang um mag, may mabago din sa kulay niya, no. So uh, retain this one. Tapos ano lang siguro yung mga contrast um enhancing some of the reds or blue. Pero yung parang ganito, baka mabago kasi it, it changes the entire thing overall design. Pero kung gusto niyo parang maging output niya as final finalization na. Okay na 'yan. So pwede na kayong gumamit niyan. Okay? So that's it for me ano. Um uh in this uh video, I hope you you got something ano parang learn something from this um tutorial no. Uh in designing Uh, character design, in designing ka ano no, parang let's say creature and in coloring process, in la layering, so yun, okay so thank you and see you again on our ano next um daily videos uh post.